Cavite to celebrate our friend's birthday, si Donna. Kita mo na kami ni Zenia. Sabay kami pupunta ng Cavite. Mainit kasi. Hindi ako nagpapayang diba kasi mahangin naman. Kaya nakasombrero naman ako kaya okay lang. Pumunta ngayon kami sa park and ride kasi doon daw yung isa na puntang Paliparan. Nakasakay na kami ng van puntang Paliparan. Ang init dito sa wala atang ay ilang minutes na makakarating. Papawinsan na ako. Kawan. Init. 30 minutes. Wait ako, Ben. Zenia. Nantaan na. Magkalapit lang kami. Tapos maglalakad na tayo. Hindi ko alam. Sabi ko na Right? Bakit punin ba tayo? Hindi kasi alam ni Donna na pupunta ako. So magtatago muna. I-disgrace muna tayo para tayo makilala mo doon. So tatago pa naman ako doon. So nasaan na? Doon o, sa mga car wash. magtago ka na lang dito. Dito, Mamshie. Dito. Makabawal dito, be. So, plans. Susunduin na lang daw kami ng van nila Donna. Kaya kailangan ko pa rin magtago. Andiyan na si Donna. Sabi ni Lyndon, di siya makakasama. Bakit siya naman? Kala mo lang yun. Saan ka? Sabi niya, dapat mo. Kasha ka? Galing mo. Ay, birthday mo pala. Ay, Hindi kita mga pwedeng si Tita tsaka si Tito na start Ay, Ito hello si po. Jonna, pinsan ko yan. Sabi ni Mama, nasan yung mga bisita mo? Saglit lang. May bisita ka na? Wala kayo. No, special. Ay, thank you po. Oo. Sa amin dalawa yan. Akin yung pabalik na lang lalag. Hugasan mo. Ano sabi mo? Na-surprise ka ba? Oo nga, sabi ko nga, hindi sasama. Ito naman din nagsasabi. Ikaw mali na nga ako, diba? Sinabi ko nga kami. Sabi mo una ko, ano sabi mo, hindi ko napansin. Sabi ko na sa puso na kami. Hindi ko naman napansin. Oh. Ay, kamusta Jonna? Delighted. Happy birthday din! Ano ba? Sabi Ano na kapag tatay birthday, ko, ganyan talaga yung Silver, 25 years old. Sabi na nanay ko, 25 silver. Sabi na ng papa, saan yung bisita mo? Bumili pa ng nito. Meron mo palang tao. Sabi ko, puta sila. Kaya pala tawag ko ng tao. Iya kasi ako kay Ara. Si Ara silang tatanong ano daw yung eh si Ara, may review siya mamaya 3. Sabi ko, saan yung review mo? Saan ba yung review Moraita nga mo? daw. Dun sa Moraita. Sabi ko, layo. Sabi ko, sana papadaanin ko muna siya para kumain. Eh sabi ko, kung invite ko si Russell, tapos si Ara hindi pupunta. Hindi mawawala ang pagmano. Traditional attitude ng Mammers. Eh, mukbang. Happy birthday! Thank you.
birthday! Love you! LGBT cake yan eh. Wow! Amazing. Ang bading din yan eh. Pwede nga ako, Mamshie. So ngayon, saan mo kayo pupunta? Yan ano sa mga binili, ano mga halaman na tinanim. Uy, ano to Gabi? Hindi ko alam kung gabi yan. O kangkong, kangkong. Hindi yung kamote. O, mali ah. Ito, papaya. Ah, taray. Kain dyan. Taray. Ano yan? Oregano. Oregano ba yan? Parang kung chico to or... Parang kung... May nakalagay kasi hindi. 어떡해, 와. 미안해, 죄송합니다. Nagiging Koreano ka, ma'am siya. Papaya. Ito, di ko rin alam kung ano yun. Sino mga nagtanim nito? Palaki ng palaki, be. Huwag na! Tumbay! Sa gilid na tayo? Look! Dito ako! Straight lang. Ako straight lang! Dito lang. Pwede sa gilid. Dito ako lumalabas eh. Oh! Go! Wow! Uy, hindi ako lumalabas. Nandito ako ah. Straight lang. Straight lang. Straight lang! Dito lang ba yung tuloy na? Straight ang katawan mo daw. Grabe, seryoso din. Ito mo yun? Laro lang po, Lyndon. Uy! Pag yan pumasok, flash ka. Hindi talaga, be. Uy! Wow, ang Ay! galing niya! Smooth mo! Parang nahulog lang. Galing! Basahin mo. Basahin mo daw. Basahin mo. Wala na. Uy! Galing talaga! Parang nahulog na yung bola. Oh! Happy birthday! Bye-bye! Bye!